trabaho ni Mioni. Tapos na kaming mag-digging. Naglagay na kami ng pipe. Backfilling na. Number 1 operator. Si Mioni Amor. Tatakpan siya. Yeah. Ito ang aming area. Yeah. Tabi kami ng Bulubunduki. Doon kami nag-umpisa. Yeah. Ito naman ang gagawing malaking roundabout dito sa Highway 58 na tinatawag. Ito ang gigibayin ba yan. Yeah. Tama naman si Mion. Yeah. Kalupit yan, Mioni Amor. Malupit na operator. Number 1 digger operator, Mioni Amor. Isa pang ikot sa aming area. Kabay muna, kabay. Seryosong nila lang.